Magandang umaga po. Nandito po ang ating Mayora, Madam Nenya. Talagang may magandang Saka si Madam IC. Hello po. Good morning po. Good morning po sa ating lahat. Maraming salamat. Gusto niyo ba ng ganito? Apron. So, ganito pala kayo araw-araw, no? Saan kayo galing? Ha? Warding. Tapos ito, ano to, tinanim mo nyo. Binili nyo. Isang kilo, 40 pesos. 25. Suotin mo para pag namamalengke ka, lalagyan ka lang dyan. O, diba? O, akin natatali ko siya. Doon na mga... O, huwag mo sabihin, suotin mo na yan. Good morning po. Ang ganda si nanay, niliwanag ang dilim sa inyong balang. Pwede ka mata ang masarap. Maganda mo ka. Pwede nyo yan? Bibili ako. Mananalo ka ng challenge. Ano naman ang challenge nyo? Susuotan, sa'yo na lang to. Ako na may rosary. Good morning, kuya. Ito. Protection, okay? And then, magsusuot din tayo ng agimat. Okay? Agimat. Protection. Sile. Bakit sile? Ano ang sile sa buhay? Ang baboy mo. Oo, hot pa rin. Hot pa rin. Si ate ay hot pa rin. Suotin natin yan. O, kuya, alito nga dito. Anong pangalan mo? Miguel. Miguel. O, Kuya Miguel. Feeling ko, masaya kang tao. Salamat, Mayora. Magbati ka ng mga tao dyan. Kuya Miguel, bumati ka na dyan. Oh, very good kayo nga. Very good. O, alis ka na dito. Mag-alimas ka tayo. Okay? Salamat, Mayora. Akin yung kamay mo. O, ayan. Stop. Good morning. Kuya, oh.
Cotabato. Hi, Tatay Kimo. San Vicente. Yay! Yes! Yes! Oh, isa pa dyan. Oh, sige na. Talon. Yes! Dahil hindi takbar dyan eh. Gusto mo mag-bar-bar na lang sa'yo sa inyong ate. Thank you. O magdadasal ba kayo? Opo. Ha? Opo. Hindi ba kayo mga BBE? Magpe-pray kayo ha. Thank you. Magpe-pray kayo. Hello po. Pray always and pray. Masaya ba kayo? Tatawid na tayo. Sa mga ginagawa nyo? Totoo? Very good. Always be happy. Hello, madam. Hello, ma'am. Good morning! Good morning, ma'am. Good morning to the fish. Tatay, nag-play lang. Tatay, good morning. Good morning, kuya. For protection. Maganda rin mga Thank you, like you. Oh, ata, wow, it's a hito. Maraming hito sa mga buhay ng mga tao. Tapos, ito tilapia. Oh, isa pang tilapia. Mga hito at tilapia ng buhay. Kuya, oh, halika dito. Ang guwapo mo naman. Kuya, anong pangalan mo? Ano? Ha? Jimbo Torres. Si Kuya Jibo. O, Kuya Jibo, bumati ka sa mga kaibigan mo dyan. Dali na. Dito, bumati ka na. Kasi dami mong isda, ah. Parang, ganyan ba karami mga babae mo? Oo, sa'yo to, okay. Okay, Dito ang aking cousin-in-law. Presidente ng mga fish. So, ito po ang Little Mermaid ng Bayamba. Ang Princess of the Sea. Ang aking cousin-in-law, si Ate Bong. Ate Bong, anong masasabi mo sa ating fish market dito sa Bayambang? Okay naman. Bakit masasabing okay? Okay naman. Dahil wala namang nagre-reklamong mga vendors. Oh, syempre, At saka ikaw, siyempre ginagawa pa kasi yung ating ano doon, fish section. Kaya, bakit gano'n nakatagal yan, Ate Bong? hindi ko alam. Masusumbong ko kay Cesar. Oh, sabi ng Queen of the Fish, Okay naman. matagal daw, Cesar. Kasi ito, wag. Wag! Hindi nga. Anong mensahe mo sa ating mga kababayan na nanonood and of course sa mga sumusuporta sa iyong fish business? Alam nyo, super sipag ni Ate Bong. Ang kwento sa akin ni Cesar, di ba Ate Bong? Sabi ni Cesar, si Ate Bong tinulungan niya mag-start up, di ba? Ikwento mo dyan. Starting 5,000 pesos. Tapos ngayon, isa na po siya prinsesa ng kagatan, ng dagat. Ano year? 2,000 yata yun. Tapos, Tapos, siyempre, nagkaroon ako ng mga business, nag-umpisa rin ako sa mababa, hanggang sa naging boom! boom! Siya na po, si Little Mermaid. Okay? Bye, Ate Bong. I'm going inside. Okay. Okay, yan po ang aking cousin-in-law. Pamangkin po siya ni tatay. Kaya ko siya naging cousin-in-law. Okay. Anong
Bakit? Bakit baboy? Pwede namang buhatin mo babae. Bakit baboy? Meron kami mga lalaki ang mga namamalengke. Bakit? Nasa na mga asawa? Wow, ito na po si Jen. Si Jen yan. Ikaw po. Ikaw ha? Ano ba? Kung sa ano mo? Napaka-drive. Araw taga! Araw taga! Oh, naganti lang natin. Zone 1, oh. Nagpatingin ang ano ka sa Zone 1 kuya. Batuan! Hello, mabuhay ang Zone 1. CBO rito. CBO si kuya.